Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin. Ibon at iba pa, sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at syempre pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ina-upload natin every week. At syempre yung FB page po natin, wag nyo rin kalimutang i-like, share and follow din po mga kaibon kasi nga po dun po tayo nagbibigay ng mga updates po natin. Pag may itlog na fertile, inakay o ibon, dun po natin pinamimigay sa FB page po natin mga kaibon. Okay? At yung mga supporter po pala natin sa Shopee, sobrang maraming salamat po sa patuloy nyo na pagtangkilik at suporta sa produkto natin. Sa mga hindi pa po nakasubok, ano pang hinihintay nyo, subukan nyo rin po yung produkto natin sa Shopee mga kaibon. Okay? At yung winners po pala natin, humihingi po talaga ako ng dispensa mga kaibon. So sobrang busy lang po talaga. Pero sabi ko anong nakaraan, may mga nakahanda na rin namang mga ibon na anytime pwede na po ipadala sa inyo. Katulad last time ng mga winners natin, piniem ko lang sila tapos pinadala ko na agad yung mga napanalunan nilang mga ibon. Okay? Ngayong week na to mga ibon, napakaganda ng topic natin. Pero bago natin isabihin yung title or yung pamagat ng topic natin, sana po safe tayo mga kaibon. Sana po walang may binaha o walang may nangyaring masama kasi sobrang grabe po yung ulan mga kaibon. Walang tigil. Sana po safe tayong lahat. God bless po sa inyong lahat mga kaibon. Okay? Ngayong week na to mga kaibon, yung topic natin, yung pamagat natin actually ng topic natin, request kaso to ng isang kaibon natin. Ibibigyan po natin ng buhay ang request ng isang kaibon natin. At yung katanungan niya is, ano po ba yung magandang kunin? Yung young po ba na ibon o yung matured na ibon? Napakagandang katanungan. Baka katanungan mo rin to mga kaibon, kaya bibigyan natin ng buhay, sasagutin po natin yan mga kaibon. Pero bago natin gawin yan, syempre isi-shoutout po muna natin ang mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay, ngayon syempre mga kaibon, i-shoutout na po natin ng mga supporter natin na walang sawang sumusuporta sa channel natin. Syempre, unang-una sa lahat, PPSM Birds Incorporated, Sir Kaibon Dicky Lenon, Ariel de las Armas, Kaibon Aldrin Martinez, Dan Catian, Rolly Villegas, Anpulin Avery, Babaero Line ng Nueva Ecija. Congratulations din po pala sa inyo sir. Mukhang nakapagpalabas na rin kayo ng yellow face sa inyo dyan. Silverio Magbanwa, Elis Sarmiento ng Pampanga, Angelo Villena ng Cabanatuan, Emil Brian Rivera, kay Kaibon Jobert sa JTV, pasuporta din po mga kaibon, kay Riden Bautista, kay Azalea Hart Mini Avery, kay Kaibon Chris Bunda. Shoutout din po kay Kaibon Elmer Sinidosa ng Binawan ng Rizal, kay Kaibon Ronald Tanagon, RMZ Bell ng Pangasinan, Frank Aguilar ng Binawan ng Rizal, Perez Avery, Giselle Kaerlang Mini Avery ng Tarlac, Amado Katubay. Shoutout din po sa inyo, kaibon. Junjun Natada, John Kenneth Babiano, Eric Magbanwa ng Tanay Rizal, D. Lerona Mini Avery ng Makati, Mac John Basco, Babaero Line ng Nueva Ecija, JNTC Mini Avery, Nico Castro ng Dagupan, Pangasinan, IMS Junior or JR Avery ng Binangonan, Rizal. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay, ngayon syempre mga kaibon, i-discuss na po natin ang napagandang topic natin. Ito po yung katanungan ng isang kaibon natin, na yung katanungan niya, ano po ba daw yung magandang kunin? Matured po ba o young na ibon? Napagandang katanungan to mga kaibon kasi baka katanungan mo rin to, nag-iisip ka kung ano yung kukunin mo. Kaya ito na po, i-discuss na po natin mga kaibon. Unang punto po natin dito mga kaibon is depende po yan mga kaibon kung nagmamadali ka at hindi ka nagmamadali. Okay? Pag-usapan natin yung nagmamadali mga kaibon. Straightforward lang po mga kaibon. Ibig sabihin nagmamadali, gustong mabreed agad. Siyempre gusto niya medyo matured na para mabreed niya agad yung ibon na kukunin niya. May mga ganong breeder gusto mature agad. Pero may mga breeder naman na gusto naman young.
Kasi may mga rason sila, katulad ng kaibigan nating abogado. Ang gusto niya yang kasi siya yung magpapamature ng ibon, siya yung magkukondisyon ng ibon hanggang isa lang na yung ibon. Yun yung gusto niya. Siya yung gumagawa ng proseso kasi hindi naman po siya nagmamadali, mga kaibon. May positive side din naman po talaga yung yang, kasi pag yang, syempre mabilis po talaga i-pair ang yang. Mga 3, 4 months, 5 months mabibilis po ipaaris yan, mga kaibon, versus sa mga matured na, lalo na yung may dati ng kapares. Kasi may mga ibon na hindi nagpapares talaga agad-agad, buwan din ang hihintayin nyo, yung parang kumuha ka lang din ng yang kasi parehas lang din yung buwan na hinintay mo pagpares sa kanila. May mga ganong klaseng ibon kasi, mga kaibon. Yung mga ibon naman na sobrang bilis ipares lang talaga kahit medyo matured na sila. Kaya depende po talaga, depende sa ibon. Okay, mga kaibon, at depende din kung nagmamadali ka at kung hindi ka naman nagmamadaling mag-breed, mga kaibon. Okay? Ang pangalawang punto natin dito, mga kaibon, is depende din po talaga sa paparisan nyo, mga kaibon. Kasi kung kukuha po kayo ng matured na ibon, like for example, kuha kayo ng matured na cock, tapos ipapares nyo pala sa matured na cock is 3 to 4 months o 5 months old lang na hen. Siyempre po, mga kaibon, bubugbugin lang ng cock. Kahit hen pa yan, aawayin lang po ng cock yan, yung hen. Or papares man sila, siyempre pipilitin ni cock mag-mate sa hen kasi sobrang mature na ng cock mo at yung hen mo is young pa, mga kaibon. Kaya depende din po sa pangangailangan nyo. Kasi kung pangangailangan nyo is 3 months na cock o 3 months na hen o 4 months na hen o 5 months na hen, siyempre yun yung kukunin nyo. Hindi po kayo kukuha ng sobrang matured na tapos ipapares nyo sa sobrang young, di ba, mga kaibon? Pero syempre naman, kung cock naman, okay lang naman kung ang hen yung paparisan is matured, pero siguraduhin nyo yung cock na makukuha nyo is yung aggressive na cock. Kasi may mga cock po talaga na sobrang aggressive, katulad nung cock na pinadala natin sa kaibon natin sa Pangasinan, na kahit ilang hen ilagay mo, kung kahit anong hen ilagay mo doon sa flight cage, lahat yun paparisan nyo talaga, napaka-aggressive. Pero may mga cock naman, mga kaibon, na talagang medyo pagugulangin mo pa sila bago sila maging aggressive. May mga ganong senaryo kasi, mga kaibon, na hindi lahat ng behavior ng ibon pare-parehas. Magkaiba-iba po yan. Kaya depende po sa pangangailangan nyo. Kasi kung ang paparisan nyo hen na 3 to 5 or 3 to 5 months, syempre ang cock na kukunin nyo mga ganun din, 4 months, 5 months, ganun din po, mga kaibon, para po mabilis lang sila pumares. At least, sabi ko kanina sa unang punto natin, kayo na po ang magkukondisyon nun. Kasi ako, mas prefer ko, ako yung nagkukondisyon ng ibon. Ako yung nagsusubaybay sa pag matured ng ibon, at ako yung nagbibigay ng vitamins, patoka, bago sila masalang, mga kaibon. Kasi maganda nakakondisyon yung ibon bago natin isalang, para po kahit first clutch pa lang malamang yung fertility ng mga itlog nila. Ganoon po. Pero syempre, sabi ko nga, depende sa pangangailangan. Pero usually, gusto ko actually yung ibon na makukuha ko kung ako nasa 5 months, mga ganun, 4 months, 5 months, 6 months, dyan na naglalaro, mga kaibon, para kahit papano alam ko yung pagkukondisyon nun at alam ko kung paano siya kondisyonin ng maayos yung ibon na yun, mga kaibon. Kasi kung matured na rin minsan, mga kaibon, syempre hindi natin alam kung ano yung mga conditioning na nangyari, di ba? At syempre pagdating ng ibon sa iyo, mga kaibon, kuwari bagong kuha mo yung ibon, 100% mag-a-adjust pa yan, mga kaibon. Bakit? Kasi nga po, yung patoka nila doon iba sa patoka mo dito. Katulad sa akin dito, pag kumuha ka ng ibon dito sa akin, ng patoka ko at ang patoka mo magkaiba.
Kaya pagdating ng ibon ko sa iyo o pagdating ng ibon mo sa akin, mag-a-adjust talaga yung ibon kasi iba-iba po yung halo ng patoka, iba-iba po yung vitamins na binibigay natin mga kaibon. Kaya much better na kayo na po magkondisyon bago nyo isalang yung ibon. Katulad nung kumuha sa atin din si Babaero Line, special mention na natin yun. First clutch, 6 yung fertile, pisa lahat. Grabe, galing ng conditioning nun. Kaya yun kinuha sa atin bata pa, magaling yung conditioning niya. Kasi ang pagbibreed po, depende po talaga sa breeder. Kinukondisyon po talaga yan mga kaibon. Hindi po pwedeng isasalang mo lang agad-agad na hindi mo nakukondisyon. Kasi ang breeding nun, hindi rin po maganda yan masyado yung resulta mga kaibon. Okay? At yung pangatlong punto din natin dito mga kaibon is syempre presyo. Kasi syempre pag yang, mas mababa yung presyo niyan mga kaibon. Mas makakamura kayo kasi nga mas bata sila. Versus sa mga matured na pag kinuha nyo, syempre medyo may presyo na yan mga kaibon. Kasi medyo naalagaan na yan mga kaibon eh. Ilang buwan na po yan ang ginugol ng breeder para mag-alaga dyan. Patoka, vitamins, at kung ano pa, mga gulay, kung ano binibigay ng breeder para mapamatured lang yung ibon na yan. At minsan, mas mahal talaga. Like for example, tayo dito, minsan ang hirap bitawan ng ibon na napamature mo na, tapos nakondisyon mo na, tapos biglang yun yung hinahanap. Parang ang hirap bitawan, kaya minsan mataas yung presyo. Kasi nga, parang ayaw mo ibenta eh. Yung parang benta na parang ayaw. Alam nyo yung feeling na yun mga kaibon. Kaya minsan pag matured talaga yung ibon, mataas talaga yung presyo versus sa young. Pero may mga advantage at disadvantage din. Katulad nga ng punto natin nung point 1 and 2 natin, bali sa conditioning, di ba? Sa pag-adjust ng ibon. Yun po mga kaibon. Okay? Pag may punto rin po kayo mga kaibon o may gusto kayong idagdag sa sinabi natin, ang punto natin sa 3 punto natin, comment down below lang po mga kaibon. Kasi alam ko maraming mga kaibon natin makakabasa niyan at baka makatulong sa decision making nila. Kasi magdedesisyon yan kung ano yung kukunin nila, young ba o matured. Sana po nakatulong yung munting topic natin sa inyo mga kaibon. See you next time po. God bless po sa lahat na mag-iibon sa pamilya nyo, sa minamahal nyo sa buhay. See you next time po. Iba at iba pa. Maraming salamat.